today we are going to talk about propagating grapes through the Bali system. Nauna na ang mulberry propagation, kaya isusunod ko naman ang grapes o ubasan. Pero bago ang lahat, ipagyabang ko muna ang aking ubasan sa munting kaharian. Nagsimula ang aking pagkahilig sa ubas noong 2 taon na ang nakakaraan. Dahil lumago ang payo ng aking pamangkin na hindi ko naman sinunod, ay kailangang ipron na ito. Akala ko kasi sayang pag pinutulan ko. Dahil sa lockdown, unti-unti kong inuubos ang mga sanga nito. Nahirapan ako. Sanga-sanga na kasi. Wala nang direksyon. At saka mataas pa. Naku, ang hirap. Pero saya naman ang dulot dahil nagsulputan ang mga bunga nito. May mga bagong stem din na yun ang target ko for propagation. Aside from the hardwood, pwede naman yung young bud or young stem para baliin ko. Makikita nyo dito na nabali na itong sanga na ito. Ready na siya. Basta may callous na, pwede na siyang putulin. Remember, idiretsong itanim sa lupa sa loob ng ICU. Gaya ng mulberry at iba pang mga halaman, ito yung bagong shoot. Ito ang pwede nating baliin para gawing propagation. Piliin ang sanga na target nating for propagation. Dapat yung malambot. Hindi na pwede yung matigas. Or pwede rin, kaya lang breakable siya. Ginagamit ko ang kuko. Bago ito, baliin ng bahagya. Kailangan gentle ang pagbali. Otherwise, masasaktan ito at tuluyang maba. Hanapin natin ang kalyo ng ubas. Tingnan natin kung saan ba nang gagaling ang kalyo ng ubas. Okay. Tcharan! Dito ko binali ang ubas. Okay. Pag meron na siyang kalyo, kailangan mo nang putulin upang itanim sa lupa. Kailangan pa rin ng ICU habang siya ay nagpapaugat. ICU. At yan ang pagtatapos ng ating session for today. So, sana mag-subscribe kayo para marami tayong matutunan. By the way, kung sino man ang may gusto ng grapes, just PM me. Basta malapit kayo sa Novaliches, Quezon City. Bye-bye for now. This is Edward, ang naghahalaman.